Tara sa isa na namang raw moto camping adventure beside the river dito sa San Nicolas, Pangasinan. Samahan nyo ako sa isa na namang kwento ng chill moto camping. Damhin natin ang tahimik at payapang paligid. Kasama na rito ang refreshing na pagligo sa malinaw at malamig na ilog na may katamtamang lalim lamang. Halika at samahan ako sa aking kwento. Yung tubig na ito pala mga kapatid, yung ilang part na ito ay galing sa Baliko, Ambaywan River kasi ito. Motor once again, welcome sa isang panibagong moto camping adventure. Napakalakas ng hangin dito. Sinikap ko na makarating itong lugar na ito, Sunset. And mga kapatid, dito tayo maghahanap ngayon ng rose spot, pero meron na tayong na-spotan dito na rose spot dahil again, dito tayo sa San Nicolas at very familiar sa akin ang lugar na ito. Dito mag-i-spot tayo rito ng pagkakampingan dito lang mismo. So ang ating spot ngayon ay itong may alateris dito kasi pinagtatampayan ko na rin ito dati, laging tinatampayan. Ayan, at sa ibaba naman ito ay may tubig. Medyo matagal na hindi tayo nakapag-upload mga kaibigan. At kung solid kayo sa mga post ko doon sa community, ay alam niyo po ang dahilan kung bakit hindi tayo nakapag-camping for 2 weeks. Pero ito, nagbabalik tayo. At medyo may ubo ako. Pero okay lang ako, huwag kayo mag-alala. Ito ay gumaling na actually yung aking ubo, so itong sipon ang bumanat ngayon. Pero wag kayo mag-aalala, okay na okay lang si Eli Motor. Gusto ko lang ulit na mag camping dahil na-miss natin to for 2 weeks, almost 3 weeks na hindi tayo nakapag camping. Meron ako nakita ditong sanga ng alateris, patay na ito. Siguro binali ng mga nag swimming dito. Pakinabangan natin para magamit pang poste at makapagtali tayo ng magkakabitan ng tarpaulin. Bago ko tuluyang ikabit yung ating tarp mga kaibigan, ay magkabit lang ako ng tent natin. Maglatag lang tayo ng tent dito. So itong tent pala natin, last na ginamit natin doon sa Mount Coraballo, ay nabali itong kanyang mga itong so pinilihan ko na to mga kaibigan. Thank you sa mga nagbigay pala, nagpaabot ng kanilang super thanks kahit nung hindi tayo nakapag-upload for how many weeks, ay meron pa rin nagsisend ng super thanks. Maraming salamat sa inyo at very much appreciated yan mga kaibigan. Ito yung binili natin na pole at mas mataba siya kaysa dun sa dati niyang pole na ginagamit dito originally dito sa ordinary tent na ginagamit natin. So gagamitin ko pa rin siya kasi nga mas gusto ko ang paggamit ng tent dahil takot ako sa mga gumagapang, mga langgam na pwedeng pumasok at makakaistorbo sa ating pagtulog.
Ayan na yung setup natin mga kaibigan. Ayan siya. Ayan, dahil ang lakas ng hangin na galing dyan sa area na yan, kaya ganito yung setup natin. Para pag humangin galing dito sa area na ito, ang lagusan niya dyan sa taas. Malapit lang tayo sa ilog ngayon pero ang tahimik dito kasi yung daloy ng tubig napakatahimik lang kasi nga malalim, medyo malalim dito sa harap ko mismo, kaya masarap ito bukas. Hindi ko papakita muna sa inyo kasi doon sa nakaraan nating video, ang ating inulam ay suggested lang din ng isang follower natin. So ngayon meron ako nabasa sa comment na kung ano yung uulamin natin dahil tayo ay naka 5,000 subscribers na. So ang goal lang natin dun sa last na video, dahil kung maalala ko 4,932, pero after nung video na upload ko latest, yung pinaka latest 3 weeks ago or 2 weeks ago, ay nakaabot na tayo. For now, habang ako ay nagvo-vlog, ay umabot na tayo ng 5,200. Shoutout pala kay Pat and Joy Cordero ng San Juan, La Union, mag-asawa. Thank you sa inyong suporta. Gagawa tayo ng pagsaingan. Ibang klase yung pagsasaingan natin ngayon. Shoutout din kay Sweet Kamote na nagbigay ng pambili natin ng tent. Hindi pa naman ako bumili ng tent. Bumili lang ako nung kasi nga nakita nila nasira yung tent ko nung nakaraan Bumili lang ako nung tawag nun, yung pole, at sa iba pang mga star senders, lalo yung consistent si The Lost Traveler. Viewer na rin siya ni yung ilan sa inyo dyan, viewer na rin ni Vin Motor. Kasama ko pala si Vin Motor, nasa kabila. So iba yung style ng ating pagsasaingan ngayon kasi ito lang yung available na kahoy meron tayo, yung alateris, sanga ng alateris. Ito pala yung panggatong natin. Ilang camping na, nadala ko pa ito sa Mount Caraballo. Ito yung, dahil walang panggatong dito, ito na yung titirahin natin ngayon na pang ayun, masyado yatang maliit itong nagawa ko, pero okay lang yan, basta may pagpatungan lang tayo. Ganyan lang mga kapatid. Tapos paligiran natin ang mga bato na mas concentrated yung hangin, ay yung init ng apoy. Tama lang na pagpatungan ng kaldero. Yan, ito ang liit nito. Ayan, magagamit na natin itong ating panggatong na ilang beses nating dinala. So hatiin lang natin ang maliliit, putulin natin ang maliliit, nang sa gayon ay maigatong natin ang maayos at makapag-ihaw tayo.
Siyempre pag may sobra ito, dalhin ko pa rin. Iuwi ko pa rin. Ay guys, ay sorry, talim pa naman ito. Yan lang muna para hindi natin maubos eh. Ito lang pangningas na ginagamit ko talaga. Oy, dahil tuyo naman yung ating kahoy, siguro na may mabilis ito pasigain. Saka may mga twigs tayong nakikita rito, yun ang gamitin natin. Mga ganito, yan. Kaya madali tayo makapagsiga ngayon dito. Kahit nga ito lang, sindihan lang natin to. Goods na ito. Napakadali lang talaga magsiga pagka ganito, lalo pagka hindi naman tag-ulan, no? Ayan, pwede tayo magsaing. Yun, ganda. Yan, imbes na bato yung gamitin natin pagka nagsaing, ay ganyan na ang gagawin natin, para mahirap kasi pag bato din eh, maraming nagre-react. Saka totoo nga naman, sumasabog kasi yan pagka puno ng tubig tapos nainitan, nagka-crack, delikado rin. So ganyan na lang gagawin natin. Medyo marami itong dala nating bigas, baka mapasarap kain natin. Ito yung ulam natin bukas para breakfast. Ito yung bigas natin. Atingin ko na lang ito. Yan. Tipid tayo sa tubig. Inumin dahil kunti lang dala ko. Wala nang hugas-hugas yan. Yan yung gusto ko sa kahoy na yan na dala-dala ko. Tatlo pa lang yung naigatong ko yan. Oh. Ganda ng siga niya kasi. Kaya hindi ko mabitaw-bitawan. Dinadala ko, inuuwi ko pagka hindi ko nagagamit. Sayang. At dahil 5,000 subscribers na tayo, ang ating ulamin as suggested by Standard Adobo. Shout out sa iyo kaibigan, Standard Adobo. Ang ating ulamin ay liempo, inihaw. Pero hindi ito totally liempo. Sabi niya kasi ni Standard Adobo ay liempo. Pero
Marinated lang ito na ano, stick, pork stick. Parang ganun. Eh hindi. Pork. Na marinate kaninang tanghali. Bantayan lang natin maigi para yan. Para hindi masunog yung stick natin. Umpisahan na nating mag-ihaw. May baga naman tayo dyan. Malambot lang tong poste na ginawa natin. Sa taas lang para hindi mabigla. Dahan lang. Napakasimple lang nung apoy natin, pero gradually naluluto naman niya. Ito lang yung part na ito. Mamaya ipahiga natin yan. Kasi kumulubot siya eh. Habang tayo ay nag-iihaw, ay gagawa tayo ng sausawan. Siyempre, yung solid na sauce patay. Di ako nakadala ng sili. Yun yung inaalala kong dalhin kanina, di ko nadala. Yung bigay sa atin ni Direk na kutsilyo. Sibuyas at saka kalamansi and tuyo. Yun lang ang ating sausawan. Walang sili. Hindi ako nakadala. Ang sili ay appetizer ko mga kaibigan. Ang sarap ng kain ko kapag mayroong sili. Wala tayong dalang lemon. Hindi ako nakauwi ng Bayambang eh. Doon kasi nanggagaling yung lemon. Kaya kalamansi na tayo. Ayan. Cowboy tayo mga kaibigan ha. Yan o, pang malakas ang tuyo, ang bango. Alam nyo naman yung amoy nyan. Sibuyas, kalamansi at saka tuyo. Sarap ng amoy. Let's eat. Ito na nga yung ating inihaw. Lumiit lalo. Ganito na nga lang. Pinupinuhin natin para makawaras, para dumami. Tayo ay kakain na. At ang ating ulam ay yung ginawa nating ulam. At ito, bigyan tayo ni Ben Motor ng tilapia. Pakita ka naman, Ben. Ayan, dito ka. Baka madisgrasya pa yung ginawa ko. Ayan yung kasama natin. Si Ben Motor. Ayan. So, kain na ako. Ikaw, kumusta? Kakain ka na rin? Let's start the game. Ayan. Sarap kumain pag ganito na mainit ang ating rice. Kain mga kapatid.
Ating ulam, tilapia na inihaw at saka itong supposedly liempo. Siyempre, pray muna tayo. Sa lahat ng naging pwestuhan natin, sa mga camping natin, itong pwesto na ito ngayon ang para sa akin napakatahimik. Kasi ang layo ng lagaslas ng tubig doon pa eh. Yung tapat natin, yung nandyan, ay hindi naman ganun kalakas ang lagaslas ng tubig. Tahimik dahil medyo malalim nga dito sa tapat ng ating pwesto. Ayan na naman, time na naman para tayo ay magpahinga. At bukas makikita nyo itong kapaligiran natin ng mas maliwanag. At kita-kita ulit tayo tomorrow. Good night mga kaibigan. Ay, isang napakagandang umaga mga kaibigan. At yan ang ating paligid. Sunset, di natin naabutan kapon. Sunrise ay check na maabutan natin. Ang ating oras ay 6:12 in the morning. Napakaaga pa. At itong paligid natin ay maliwanag na dahil exposed. So kailangan natin na kumilos ng mas maaga nang sa gayon di tayo maabutan ng napaka tapang na sinag ng araw mamaya. So prepare tayo ng ating breakfast. Saing lang tayo ng konti. Then ating ulamin yung pansit canton. Nakakamiss din tong ganito mga kaibigan dahil matagal-tagal tayo na hindi nakapag-camping. Susunod naman natin tong para sa ating pansit canton.
Okay, thank you. Ito yung gamitin natin ngayon, Kopiko Black. Sasabay natin to sa breakfast natin para hindi mahapding tiyan. Bilis kumulo ng tubig kapag yan ang gamit ko. Ang galing pala, ang ganda nung ano, triangular na tinusok natin tatlong kahoy. Solid yung pagka-utilize ng mga gatong. Papayat kasi, di kagaya nung kapag kabato. Medyo hirap tayong magsuksok ng pang gatong. Yeah. Oh. Iuwi natin yung mga basura natin para ano, hindi tayo magkalat dito. Ayan na nga ang araw mga kaibigan. Liwanag na. At tayo ay kakain na rin. Kain mga kapatid. At tumbok na tumbok tayo ng araw. Kailangan natin makaalis as soon as possible. After natin itong kumain ay maliligo tayo, pangtanggal usok. Sigurado amoy usok na naman ako dito. Sarap. May nagsuggest pala no mga kaibigan na this December ay sana magkaroon ng invitation camp. Nung nasuggest yun, nagplano ako kaso yun nga yung pangyayari. Kaya hindi natuloy. Siguro pagdating ng araw na lang, ibang panahon sa bakasyon. At gahanap ako ng location na makakapag-invite tayo kasama yung mga kaibigan. Alanganin na kasi ngayon eh. At siguro by the time na mapapanood nyo itong video na ito, it could be on Saturday, 21 December 21, ay alanganin na tayo. Kaya next time ulit, no, mag-invite ako dito lang sa Pangasinan. Ayaw kong lumayo eh. Hanggat maaari gusto ko dito lang sa Pangasinan mangyayari yung ating mga camping. Malalapit lang.
Kasi napakaraming rose spot na pwede kong puntahan. Dito nga sa San Nicolas, nakailang camping na tayo. Lahat ng mga almost karamihan ng mga videos natin ay dito ang venue sa San Nicolas. Napakaraming rose spot dito sa San Nicolas, kaya dito tayo kadalasan nagka-camping. At mas marami pa, napakarami pang hindi na explore na camping site or rose spot dito sa San Nicolas. Kaya expect na halos lahat ng camping videos natin ay mangyayari sa probinsya ng Pangasinan, specifically dito sa San Nicolas, Pangasinan. Liligpit na ako bago tayo maliligo. Hugasan muna natin itong mga bago natin iligpit ng lubusan para malinis na iuwi natin. Wow, lamig ng tubig. Ito yung pinaglagyan natin ng inihaw natin kagabi na baboy. Maganda talaga pagka ang camping natin ay sa ilog. Makakapaglinis tayo. Para pagkarating sa bahay ililigpit muna lang. Banlawan na lang doon, saka natin ililigpit. Kaya gusto ko na malinisan bago natin iuwi. Ito yung maganda dito sa itong lutuan na ito. Bigay lang sa akin ito ni Direk Ang bilis niyang linisan. Ayan tanggal na agad yung uling. Try nating paputiin ito. Try nating ibalik sa dating kulay. Maliban dito, ang itim-itim Yan mga kapatid, ito paano nalinisan na natin ang gilid.
Mga kapatid, bago tayo uwi ay liligo muna tayo. Let's go. Woo! Lamig. Lamig. Napakalamig ng tubig. Ang lakas din ng current kaya ang sarap magpaanod. Yung tubig na ito pala mga kapatid, yung ilang part na ito ay galing sa Maliko, Ambaywan River kasi ito. Tapos magme-merge ito sa bandang baba sa Agno River. Kaya medyo malinis itong ilog na ito. Hindi kagaya ng Agno River na galing pa yan dun sa Ambuklaw, sa Benga. Samantalang ito mga nadadaan ng barangay Lawigan, Nueva Vizcaya, Lawigan, Cayapan, Nueva Vizcaya, Santa Rosa, Santa Fe, hanggang dito sa Pinit, Fianza, San Nicolas, tapos dito sa baba, bayan. Sige Ben, ingat. Ayan, nauna na si Ben Motor kasi may exam pa siya. Estudyante kasi siya, nag-aaral pa siya. Engineering. Third year na rin. Ayan. Kaya kanya-kanyang sipag at diskarte lang kami. Ganyan din naman ako nung nag-aaral. Working student, pandesal boy, bago tayo nakapagtapos. Muli mga kaibigan, ako'y nagpapasalamat sa inyong pagsama sa akin hanggang sa dulo sa part na ito ng ating video. Bago ko pa rin pala tapusin ang video na ito, nais kong pasalamatan ang Potensik Atom para maging possible ang ating 3 consecutive videos mula nung nagdagat tayo hanggang sa tayo ay nagbundok, at ito, pangatlong video. Salamat Potensik for this content made possible.